Mabuhay! Guten Tag, ich bin Franziska Würzberg aus Deutschland, or in English, I am Franziska Würzberg from Germany. Hola, bienvenido. Magandang araw sa inyong lahat. Buenos dias a todos! Ngayon ay magkakaroon daw kami ng Binibinis React sa pagtatanyag ng ating sarili sa iba. Vamos! In 1959, Irving Goffman introduced the idea of dramaturgical analysis in his book The Presentation of Self in Everyday Life. This symbolic interactionist theory makes the analogy of life as a theatrical performance and states that how we present ourselves in everyday life is similar to a performance on stage, kind of like Shakespeare's famous line, "All the world is a stage." All the world's a stage. Pamilyar iyon sa akin sapagkat mula yun sa napakagandang dulang As You Like It ni William Shakespeare. Tayo ay mistulang mga aktor sa teatro. Halintulad nito ang mga tinura ni Sr. Goffman na bilang mga aktor ay may mga impresyon tayong nais makita ng ibang tao na siyang sumasalamin sa ating pagkatao. Kapansin-pansin ito sa aking araw-araw na nakikita na kung saan iba-iba ang ipinakikitang personalidad at kilos ng mga tao. Halimbawa nito ay ang ating pakikitungo sa alkalde mayor ng ating bayan at sa ating kapwa tuwing piyesta. Naunawaan ko yan. Malimit kapag ang aking mga kaibigan ay nadaan sa panliligaw, merong mga lihim sa kanilang mga pamaybay, katulad pag hawak nila ito sa kanang kamay, naghahanap daw po sila ng kasintahan, at pag ito'y nakatupi, interesado daw po sila sa lalaki na naliligaw daw po sa kanila. Kaya naintindihan ko po ang kaugnayan ng ating mga aksyon sa teatro. So in other words, when we interact with people, we are actors in a performance. That performance is largely based on the values, beliefs, and habits that we learn from social institutions and also our interactions with others. A performance. It's quite interesting to know how she relates our everyday interaction with others to a performance acted upon by actors with the environment we are in as the stage. And it's true, destined, that the way we go about our performance is dependent on what values, beliefs, and habits we possess, which also dictates the roles we play in our performances. Ako'y sumasang-ayon sa sinabi sa portion na ito ng video. Akin ang napansin na kapag ako'y nakikisalamuha sa mga iba't ibang tao ay tila apektado nga ako ng mga nabanggit sa video. Kung tayo lang sa teatro, pinipili natin ang ating gampaning na ayon sa ating prinsipyo. Iniiwasan natin ang mga bagay na taliwas sa ating paniniwala. At siguro ay may mga nakapapansin sa ating mga kilos kung may naiba man dito, dahil ay maaaring hindi iyon ang kinasanayang tayo ng iba pang tauhan sa teatrong madalas nating makasalamuha. In situations where we don't know the others in the scene on a familiar or intimate level, we tend to present our front stage self. This front stage self is the version of us that we believe will be favorable to others. This is Maggie. Maggie is madly in love with Mike. Mike is an adventurous guitar player in a local rock band with multiple tattoos. His manners are questionable. He is known to belch on cue. Maggie's parents want to meet Mike. They have never seen a local rock performance, and Maggie's dad doesn't like tattoos. Maggie is nervous because she wants her parents to accept him. Mike tells Maggie he's got this covered. On the day Mike is to meet Maggie's parents, he shows up in a button-down, long-sleeve shirt, hair combed, and uses his manners. He never belches. Mike is the actor presenting his front stage self to Maggie's parents. Para siyang si Marcus Aurelius at Sun Tzu. Ibig nating makumbinsi ang iba na kung anong mabuting inaasahan nila sa atin ay ipamamalas muna natin ang makatotohanan. Mukhang magiging katanggap-tanggap ang akto ni Mike, kaya maaaring hindi mag-agam-agam ang mga magulang ni Maggie. Kapag siya ay kinabahan, cynical siya at maaaring hindi siya paniwalaan. Por Diyos Santo, lubhang napakarami na ng aking biniwika.
Panoorin pa natin. When we engage our front stage selves, we also engage what is called impression management. In impression management, we engage in behaviors that we want the world to see, and those are often favorable. Mike wants Maggie's parents to like him, and he definitely wants to continue seeing Maggie. Maggie's parents think Mike is polite and respectful and encourage Maggie to continue to date. Impression management pala ang tawag sa pagregula at pag-control ng isang tao sa kanyang mga gawi at pag-uugali upang impluwensyahan ang pagkainin ng ibang tao sa kanya at makamit ang isang partikular na layunin, tulad na lang ng ginawa ni Ginoong Mike upang makuha ang loob ng mga magulang na kanyang sinisinta at payagan silang ipagpatuloy ang pagmamahalan nila ni Binibining Maggie. Sinikap niyang baguhin ang kanyang imahe sa pamamagitan ng hindi niya paggawa ng mga pangit na gawi at pagpapakita ng mga sa tingin niya ay kanais-nais na ugali sa tuwing makikisalamuha siya sa kanila. Ginawa niya ito upang maging maganda ang impresyon ng pagtingin nila sa kanya. Sana'y makakita rin ako ng ganyan lalaki. Over time, Mike and Maggie's parents become comfortable with each other, and Mike eventually shows Maggie's dad his tattoos and periodically forgets his manners. This is called the backstage self. This is the version of ourselves that we often present to those we are familiar with. What has happened is that over time, Maggie's parents have accepted him and they are familiar with one another. Mike is able to present his backstage self. Now, this is what I've been talking about earlier. We put on a performance that usually favors those around us so that we are able to give a good impression that would otherwise be found undesirable. This is what she is referring to as the backstage self. This becomes natural to do around people whom we are not familiar with, and through time, they get to accept this version of ours. Tama na naman. Aking di napansin na habang tumatagal ang panahon at mas nagiging mas malapit ang relasyon ng isang tao sa iba, nagiging mas komportable at familiar na sila sa isa't isa dahilan para mas lumabas ang kanilang tunay na mga sarili. Sa aking pagkakaintindi, ang front stage self ay ang mapagpanggap na sarili na ating pinapakita bilang pagpapakitang gilas upang tayo ay tanggapin ng mga tao na kakasalamuhan natin. Habang ang backstage self naman ay ang ating tunay at natural na mga sarili. On a daily basis, we engage in our front stage and backstage selves and in impression management. The more socially connected we are, the more we tend to manage what parts of ourselves we want the world to see favorably. Nakagugulat na ginagawa ko pala yan araw-araw. Yung tipong kung paano ko pinapakita ang aking sarili ay karaniwan lamang, ngunit hindi napapansin ng aking kilos at pagkakailanlan ay magkaiba batay kung saan ako nakalugar. Halimbawa nito ay pag nasa bahay, komportable ako at responsable sa gawaing bahay, pero pag lumalabas, ako'y mahinhin at konserbatibo. Siyang tunay. Tayong lahat ay nagbabago ng ipinakikitang karakter batay sa kung sino ang ating kaharap na individual. Ayon ito kay Senior Hedge sa kanyang Communication Theory of Identity. Sa ating araw-araw na pakikitungo sa madla ay ating napapangisiwaan ang pagpapalit ng ating front self at backstage self. We do this a lot in social media when we post a status on Facebook that shows we are compassionate, or when we tweet a witty comment because you want to appear smart and funny. Ang ating social front ay tradisyonal na naaayos sa sitwasyon at tinatayang daloy nito. Sa aming panahon, kami ay malimit magpadala ng liham. Sa aking hermanos en casa y primos y primas en Barcelona y Lisboa, palagi kong sinasalaysay na naiinip ako dito sa dormitoryo na wala kaming kalayaan. Pero por mi madre y mi padre, kailangan ko wikaing mabuti ang aking lagay at ako'y mas dumunudong dito sa kolehiyo dahil ang tingin nila sa akin ay masunurin at makajos na unikaiha. Por mi novio.
We do this in other instances when we dress professionally for an interview, shake the interviewer's hand, and laugh at their jokes. Believe it or not, we engage in dramaturgical analysis on a regular basis. Oo, kahit na ang simpleng job interview ay maaaring maihanay sa dramaturgy. Kung sa bagay ay iyong pinipresenta ang iyong frontstage self, ang kaaya-aya mong bersyon na sumasang-ayon sa pananaw at paniniwala ng isang kumpanya upang ikaw ay tanggapin sa trabaho. Nakakatuwa na napakaraming aspeto pala ng ating buhay maaaring may angkla ang dramaturgy. All the world's a stage, and all the men and women merely players. They have their exits and their entrances, and one man in his time plays many parts. The sociologist Irving Goffman took these lines from As You Like It very seriously. Kontenido identiko. C. Sa ating buhay, marami tayong maaaring ganapin katauhang iba't ibang tao ang makamamalas at makauunawa. Kinikilatis natin kung kani-kanino natin ipamamalas ang ating akto. Napakaganda ng As You Like It. Kapag tunay at puro ang pag-iibigan, ang pagbabalat kayo'y di tinitimbang. In his dramaturgical account of human interaction, he argued that we display a series of masks to others, enacting roles, controlling and staging how we appear, ever concerned with how we are coming across, constantly trying to set ourselves in the best light. Maskara, isang magandang paghahalin tulad. Totoo na tayo ay may iba't ibang maskarang ipinakikita sa harap ng mga tao. Isang halimbawa ay ang nag-iiba nating pakikitungo at kilos batay sa kung sino ang ating kaharap. Maski ako na isang binibini ay ginagawa ito. Tahimhin kapag nakikitungo sa iba, ngunit makwento at masipag sa harap ng aking pamilya. Sumasang-ayon ako dito. Tayong mga tao ay gumagawa ng mga paraan kahit tila ang pagpapanggap na mabait, mahinhin, masipag o pagpapakita ng iba pang mga mabuting katangian upang maging maganda lamang ang perception sa atin ng ibang tao. Sino nga naman ang tao ang gustong ipahamak ang sarili? Wala naman, hindi ba? Yeah, the masks. Even for a distinguished woman such as myself, I tend to carry a set of masks that I have ready for different types of people. We always aim to be seen in the best light possible so that we are not seen as otherwise in the eyes for others. It may be tiring at times, but unfortunately for us women of dignity and elegance, we have no other choice as we are like Schauspieler, actors in a theater. We act miserably, and that leaves a horrible impression on our audience. According to Goffman, we play a range of different parts, determined by the situations we take ourselves to be in, and how we think we are coming across. We adapt what we are, depending on who we are interacting with. This is most apparent in awkward situations, where we suddenly find ourselves trying to play two inconsistent roles, as, for example, when we accidentally encounter friends from very different social groups and have to juggle masks. Siyang tunay. Ayon sa lapit ng relasyon at sa uri ng isang tao na ating nakakasalamuha, ay inaangkop natin ang ating mga sarili, kilos at pag-uugali. Sa ibang mga salita, ang mga tao sa ating paligid ay tumutulong sa atin para magdesisyon kung ano nga ba ang identidad na kailangan nating likain at ipakita sa kanila sa isang partikular na sitwasyon. Tulad nga ng nasabing pagsusot ng maskara, maging ako ay aminado na iba-iba ang aking pinipresentang sarili depende sa lugar at konteksto. Sa harap ng aking mga kapatid, ako ay medyo makulit, malakwento at malatawa. Ngunit sa harap ng ibang tao, lalo na kung ako ay nasa simbahan, ay kailangan magpakita ng hingin sa aking mga galaw dahil ang reputasyon ko at ng aming pamilya ay nakasalalay rin sa opinyon ng iba. Tulad ng sa teatro,
Mistulang tayo'y mga aktor. Ako'y sang-ayon kay Senyor Goffman, nakabatay ang ating personas kung anong sitwasyon tayo naroroon o kung sino ang ating kaharap. Kanya ngang winika na ang ating panlabas na katauhan o front self ay nakabatay sa ating kapaligiran, anyo at pag-uugali na atin namang inaayon sa espesipikong karakter na alam nating magiging katanggap-tanggap sa lipunan. Tulad na lamang kapag kaharap ang kura paroko ng simbahan. Again, this is something that I experience in a daily basis. I meet with different people who have different values, beliefs, and habits, and I already have different personalities, different types of masks fabricated for them that I am ready to switch into should the circumstances deem necessary. The analogy with acting only goes so far for Goffman, though, because in his view there is no true self, no identifiable performer behind the roles. The roles just are the performer. ¡Qué horror! Paano ang Diyos natin? En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Solo Diyos, tres personas. Para mí, diferentes personas, pero solo soy yo. Magkakaiba man ang ipinakikita natin sa iba't ibang tao, ngunit yun pa rin ang totoong tayo. Medyo hindi ko naintindihan ang kanyang sinabi na no true self kasi kilala ko ang aking sarili. Ngunit batay sa sinabi ng tagapagsalaysay ng video, baka ako't nagkakamali at wala talaga tayong tunay na sarili. Sa sandaling ito, naalala ko kung kailan ako nagkaroon ng iba't ibang posisyon sa ilang mga sitwasyon. Sa totoo lang, ako'y natatakot sa inihayag na konsepto ng no true self. Dahil ibig sabihin ay kailanman ay hindi mo makikilala ang iyong sarili at ang mga taong nakakasalamuha mo sa iyong buhay. Sa aking palagay ay kilala ko naman kung sino ako, kung ano ako, kung paano ko gustong makitungo sa mga tao. Ngunit may mga pagkakataon talaga na nag-iiba ang aking posisyon sa ilang mga bagay o sitwasyon. Depende sa taong aking kinakaharap. He challenged the idea that each of us has a more or less fixed character, a psychological identity, at least in the role of author of The Presentation of Self in Everyday Life, he did. Magkaugnay ang aking buhay sa sinabi ng tagapagsalaysay. Bilang babae sa panahong ito, dapat palagi akong handa at magandang aking pagkasalita, aking mga aksyon at ang aking itsura. Patuloy na nananatili sa akin kung paano ang tamang pagkikipag-ugnayan sa ibang tao para hindi ako pabigat o nakakahiya sa aking pamilya. Sa aking pananaw, mayroong fixed character ang lahat ng tulad nating kababaihan sa panahong ito dahil napaka-importante ng pagpipresenta ng ating sarili sa iba, ng ating pananamit, ng ating pananalita at ng ating pagkilos. Sa totoo lamang ay nakakasakal dahil hindi ko maipahayag ng maayos at malaya ang aking tunay at purong saloobin, ang tingin kong tunay na ako sa iba. Nagbigay kaalaman ang mga video dahil napag-usapan ang mga bagay-bagay na hindi ko napapag-isipan. Madalas kong gawin ang mga bagay na itinuro sa akin ni nanay, gayon pa man, gusto kong kilalanin ang aking sarili. Ginawa ako ng aking mga magulang sa kung ano ako ngayon. Sa tingin ko, oras na para malaman ni Euphemia kung sino talaga siya. It is truly fascinating that we are capable of fitting into different roles, different masks, even if we are just one singular being. However, I found the idea of having no true self terrifying, as this is the self that is always buried, never to be seen by the light of day. This also implies that we should not always take everything that we see for what they are.
At the end of the day, I always make sure to remember who I really am, so I do not lose myself in the process of interacting with others. Isang pagpapaalala ito na tayo bilang isang individual ay may iba't ibang ginagampanan batay sa lugar na ating kinalalagyan at kaharap na tao. Kung kaya't mainam na isaalang-alang natin ang ating pinakikitang identidad sapagkat ito ang refleksyon ng ating sarili sa lente ng mga taong ating nakakasalamuha. Maraming salamat at pagpalain nawa kayo ng Diyos. Ipinakita sa dalawang video ang dalawang konsepto na tila pawang acting lang ang lahat ng ating pagpipresenta at pagkakakilanlan sa ating sarili. Pwedeng maskara lamang, pwedeng totoong muka. Mahirap itong tanggapin dahil sa aking palagay ay kilala ko naman ang aking sarili at ako'y nagpapakatotoo sa lahat ng oras. Dahil sa dalawang video ay ninanais kong mas makilala pa ng mas malalim ang aking sarili. Isang bagay na aking naobserbahan ay ang importansya ng pagkikibagay sa ating pakikisalamuha sa iba. Ito ay isang mahalagang bagay upang matanggap ka ng mga tao sa ating lipunan. Ang dalawang video ay nagmulat sa akin na hindi tayo dapat mabilis manghusga ng isang tao. Iba-iba ang papel na ating ginagampanan depende sa sitwasyon na sa taong ating kinakausap. Tandaan na maaaring mapanlin lang ang itsura. Hindi lahat ng ating nakikita ay totoo sa lahat ng oras at sa lahat ng pagkakataon. Siguro, dahil pinipili natin ang ating ipamamalas, kailangan nating maging mas maingat. Higit pa kung tayo ay hindi na komportable sa kung ano sa tingin natin ang inaasahan nila. Yun lang po. Muchas gracias a todos. Vaya con Diyos. Nabihag na ng mga kulay, mundo ko'y biglang